Crib ko og putumaya og sikwati. Murag buntis. Tapos may iba din ang environment na naka-quarantine doon sa Sayala. Ayaw pa na nun. Doon sa mansyon. Doon sa... Dito na ako sa tabi ko. Nabantayan ko lang si Doktora. Ako na nagbabantay dahil salitan kami ng caregiver, hindi pwede iwanan. Nainom niyo pa yung lahat, Doktora, no? Bago to, Doktora? Nagamot? Hindi. Wala dati Parang eh. bosinti rin yan eh. Kaya lang 10 milligrams. Yung businti niyo dati, ilang miligram? 20. Ah, binabahan. Hindi. 2 tableta. Ginaya lang nila. Ito yung ano niya. Antibiotic to, Doktora. Sa sugat. Apixaban. Ilikis. Ito. Adalat. Pinapahuli niyo adalat. Tambukor. Hindi kayo mainom ng tambukor, Doktora. Ininom ko na. Nakabalot lang ang kalahati. Baka kasi makalimutan niyo. Kahapon ko nakalimutan. Diyos ko. Nung sinabi niyo kagabi, kinabahan tuloy ako, Doktora. Pero nang nakalimutan niyo, wala naman kayong naramdaman. Wala naman. Awa ng Diyos. Di ba yung tambukor para sa puso yun? Diyos ko, yun ang importante. Praise the Lord. Kahit nakalimutan ni Doktora, okay naman siya. Diyos ko. Kaya lang, kabado kami dahil umihi si Doktora kagabi, hindi man lang nagtawag sa amin. Sobrang bait, sabi niya, naawa daw siya sa amin. Diyos ko, naiyak ako nag-isip, Doktora, ganun, anong gawin, Doktora? Bahala na kung mapuyat kami, hindi bala na hindi kami makatulog pa sa masamahan ka namin, Doktora. Dahil, Thank you very much. Dito ako sa kabila. Doon ako nalaglag. okay lang siguro kung nag-ganun, Doktora, kung hindi kayo napaso. Paso pa yung kamay, hindi ko talaga napansin yun. Nakita nila Ate Duna ng sasakyan? Nakita nila? Diyos ko. Sabi na Ate Duna sa akin, na hindi mo napansin kung ano kayo nangyari, bakit napaso. Sabi ko kay Ate Duna, hindi ko talaga napansin, hindi ko nga alam kung napaso ba yung kamay, hindi ko rin alam kung paso ba yung nasa legs niyo. Nakita ko na yung nasa legs niyo, yung binuhat ko kayo. Pero hindi ko alam kung napaso yun. Para saan po itong apixaban, Doktora? Ang paladnaw ng dugo. Di ba may namuo ako dito? Na dugo sa ulo. Pero dati na kayo uminom ng ganito. Pero tinigil ko nga ako'y dinudugo. Pag ako'y nagsupilo. Ah, kaya pinabalik. Magaling naman yung mga doktor sa amin. Ano kaya rin sa Ria, ano to? Ortisin. Para saan po? Sa rheuma. Sa tuhod. Ay, meron kayong Oo, lumaki yung rheuma ko sa tuhod nun. Nung na-admit kayo? Siguro, baka ika-5 day. Namaga. Kasi nga, hindi ba kumakain ko ng mantika, ng manok. Doon. Kaya. Hindi rin pwedeng padalhan kayo. Naisip ko nga, sabi, ano kayo kinakain ni Doktora? Takot pa na yun siya. Kinakain. Sabi ni Ate Duna, kumakain ka raw sa pagkain doon. Yes. Hindi ba takot kayo kumain ng mga kahit ano-ano?
May adobo doon, baka gusto niyo. Baboy. Hindi, adobong manok. Luto ni Malo. Mamaya gusto niyo tumikim, isang hiwa. Sige. Meron ding parang pininyahan. Kaso lang wag yun dahil may gata. May gata. Masarap yung magluto si Malo. Biko. Bicolana. Yung lang ng kan. Pansit malabong. Bicolana. Si Aling Lina. Artista na mawalang pelikula. Balik na si Ate Dig na ngayon. Baka nasa St. Victoria na yun. Sabi pa naman see you later daw. Akala siguro na pagkatapos na pupunta na siya rito. Saan siya tuloy-tuloy pagkagaling Maripina. Kaya lang. Payag siya. Napayag din dito na dahil para sa kaligtasan natin lahat. Payag din. Ano naman yun? Sabi niya takot siya. Nagbabasa naman ng Bible yun. Hindi rin yun. At least may iba din ng environment niya naka-quarantine doon sa Ayala. Ayaw pa niya noon. Doon sa mansion. Umakit nga po ako sa bubong doktora sa Ayala. Sa bubong? Opo, kukuha ako ng mangga sa kapitbahay. Ang dami kasing mangga nakaganon sa bubong, ang dami. Ang makuha namin mangga siguro doktora mga 2 timba. Ang dami. Kasi di ba may right to buy ang tawag doon? Kasi yung sanga nasa bubong nila doon, so may karapatan kaming kumuha. Kumuha kami. Daming mangga. Hindi kayo sinisita ng may-ari? Hindi. Dahil napunta na yung sanga sa bubong. Akyat ako dun sa nagdadaan? Sa atik. Sa atik, tapos may daanan doon. Ang sarap kayo makyat dun sa bubong. Kita yun. Mukha ako ng mangga. Doon sa tilig na sa atik, pwede siya maglaba doon. Pwede maglaba doon sa kuha lang siya ng sampay. Sampay lang niya doon sa labas ng atik. Kumakyat kayo doon, doktora dati. Doon sa parang terrace sa atik. Pwede doon maglagay ng ng sampayan. Doon yan isampay yung mga damit niya pag naglaba siya. Tapos kung gusto niya, bigyan na lang siya na kung may sahing yan, di magsahing-sahing din siya. Hindi, bibigyan na lang daw niya Malo. Okay naman daw kay Malo. Nabigyan ng pagkain. May doon, may CR doon. Tapos kung i-connect siya ng wifi, makakonect siya ng wifi doon. Di, laro siya laro, sila laro ang may siya. Hindi ganun doon ka. Nakapilipit eh. Kaya ba yun sa doktora dahil nakaganyan ng blades niya, nakaganon pa. Nakapasok pa yan siya. Nakaganyan, tapos ganun. Sige, ganyan. Napansin niyo naman siguro doktora pag nagbantay sa inyo. Sabi ko sa sangingay pa. Ito kilala ko po. Antibiotic. Alisin ko na. Yaman. Hindi, ililista niyo. Yan po. Tama ng namin. Palabas sa TV. Nga ni senaryo guys, basta magtutbrush siya. Naji tao permis likod ninja. Ilis mis caregiver. Karon kay naatlan mga naligog caregiver mga nang ako nagbantay. A few moments later. Guys, nagsikuwati ko. Nagsikuwati ko pare sa ang putaya.
Kay lamiro ni kag putumayag si kuwate kay tingtugnaw. Samok na nalalang yung kaon ko. Sino naman ito kasi? Kakain pa ako. Hello? Meron po. Meron pa po. Opo, isang ano pa kasi mag-isa po ako eh. Nagbakasyon si ate. Opo, kasi di ba nang nagbakasyon ako, siya na naman nagsalitan kami. Opo, mga February ni pagka-content na lang po, pag naisalin ko na yung isang ano, kukuha na po ako. Opo, salamat po. Panira ng moment. Guys, mga anta guys, putumayaw si Kuwate. Ganina di ay katong nagluto ko pinubring sa daan katong sardinas. Yung taon din siya. Wala sila kapilian. Hindi sa mag-inarte. Mahilig dyan ko putumaya guys. Nagputumaya ko dyan sa bagong tuig, wala na nakaon. Nagputumaya na po ko butro. Hindi guys, kaya daw ako madyong vlog, mga inganira. Hindi kay bawa ka rin uban, ipangpulaan na danihang vlog. Hindi. Nga di lamang kong pasalamat sa mga tao gadid nga. Hantod karon na naagi hapon. Kasi nga po, tanaw danihang vlog nga. Kinaburingan. Yung subaybay sa kinabuhi, salamat ninyo. Salamat minjo, di na ako mamention ng kinsa mo, kay bawa na mo kinsa mo sigbo, so bye-bye. Namikadyo si Kuwate guys. Aghang kao ba nang giagda. Kasi Kuwate, di ko na siya kung maka-high blood. Mga po, ako na po yung mag-iinom din na. Salamat guys, bye-bye. Salamat sa suporta. Amping mo, ug asa mo karon, bye-bye.